Hi guys! 10:30 na pa 11. Kaya na pa kami actually tapos mag-surf. Walang video, diba? So parang sinasabi, hindi naman surf yan. Pero may mga sugat kami para mapakita. Yung mga sugat kasi mabato nga yung ilalim. Kaya hindi naman may iwasan yun. Solid nung surfing. First time ever ko mag-surf. Na-experience yung surfing. Ganun pala yun. Nung nagtataka ako, paano kumakapit yung paa sa sa surfboard? Parang andulas. Yung pala, hindi. Makapit siya sa paa. Sa Cloud9 kami nag-surf. Doon kami dinala. Ngayon, 500 pesos. 1 hour. Actually, ang galing nga kasi alam nila nasa gitna kami ng dagat. Kasama yung mga trainer namin. Kasi alam nila na... May watch yun sa akin. Ha? May relo siya. Pero sa akin kasi wala. Nagsisignalan sila. Kasi okay. yung nung last na gumano siya, parang dalawang waves gumano siya. Tataka na ako eh. Nalala ko. Parang sobrang in nature na sila. Connected na sila sa sea. Na alam nila pag gantong bilang ng waves, isang oras na. Sulit na sulit naman yung 500. Tapos meron na, yun, sa dilemma namin kanina, pagdating sa gamit, meron pala dung locker, 50 pesos lang. Yun nga lang, wala kaming dalang phone. Kasi hindi namin alam na may storage pala ng mga gamit doon. Pag may dala kayong phone, mag-offer sila na sila yung magpipicture video sa inyo gamit yung phone nyo. Hindi naman mababasa kasi talagang nakataas yung kamay nila doon pag may umaalon. Mababaw lang? Tsaka mababaw lang kaya nakakatayo sila. So hindi nyo kailangan i-cover yun. Tsaka sanay na sila doon. Yun nga lang, may bayad na 300 pesos. Kada phone siguro. Pag nasa Siargao, kailangan pala talaga dapat mag-surfing. Kasama siya sa full experience. Thankful naman ako na niyaya kami naman. May kanin dyan, ang random. Parang ikaw yung tipong gano'n, parang ikaw yung mga maglalagay. Ako? Mga gawain. You just classy, I ain't trying to keep it concealed. Oh mama, I want it, just let it. So nakakain kami dito. Kakain pa lang. May nabira kong pagkain. So ito yung order namin ni Isha. Hindi ko siya alam specifically pero chicken, tapos meatballs, tapos couscous, tapos hindi ko sure kung curry chicken. Ito hindi namin sure kung ano. Tapos kay Isha, lumpia, couscous, meatballs, ito. Ito ay spring roll, gulay. So medyo madaming tao kaya buti na lang may pakipag-share ng table sa amin. Makakalis lang namin sa Curvada. So, ang mga nakain pala namin ay dalawang couscous. Sa amin dalawa na to Dalawang couscous, isang chicken curry, dalawang veggie patty, ano ba? Spring roll, tapos dalawang meatballs. Sa amin dalawa na yun, worth 390 pesos. Sobrang busog, sobrang mura. Saan ka pa? Sa Curvada. We're back sa Corner Siargao Cafe. Favorite ko na ito guys. Kasi na-addict ako dun sa fruit bowl with ice cream nila. Kapon kasi dapat punta kami dito kasi sarado nga. Kaya minabuti namin at siniguradong makakain ulit namin yun. Kaya per this time, tigisa na kami ni Isha. Kung yung ko napabanggit 199 pesos isang fruit bowl with ice cream. So definitely must try. You tell me that you want it, baby, it's a good deal. Oh mama, I want it, oh. Hey, put it in a G-Cal, I just wanna see you with a spot round. Hey, you ain't gotta tag me, I can meet an arm in the background. Last night here sa Siargao and 40 per stick na. mga 40 pesos per stick ng barbecue. Pero baka naman malaki. Ayun kami guys sa Andok. Hindi ko po siya sinasaktan. Isa na namang budget saver sa mga lugar na ganito. Na-experience na namin ito sa Boracay noon. And nandito pa rin siya sa Siargao. Itong mga ganito natatry namin itong Andoks pag mga pahuli na ng trip namin. For example kami, pauwi na kami bukas. Ganun din sa Boracay. Pa-late na ng trip namin. Or the night before din ata. Pero ang ganda ng dito, Andoks. Restaurant talaga siya. So ito na yung food namin. Tigisang kami, one piece na 75 pesos each. Tapos
barbecue liempo, 85 pesos. And then, isang rice, 12 pesos each. And then, yung dinner namin for tonight. Tsaka pala dalawang Mountain Dew. Hindi ko alam. Magkano yung Mountain Dew? 25 pesos ang isa. And I know when you're working as a hostess, they be tryna let you out late. But how late? Cause I'll be at the next place calling a date. Okay. And I know you think you're still on the low, but I heard how you feel from everybody you know. Oh, you just classy and tryna keep it concealed. Oh mama, I want it, just let it fall. If you tell me that you want it, baby, it's a done deal. Oh mama, I want it, oh. How you scared to make plans when your friends are calling me your man? How you pull up in the pants and you saying you don't even want that? You tell me that you want it, baby, it's a Ito yung venti size nila na hot. Diyan nakalagay sa mug. Worth 215 pesos. Grabe. Ay, 250 ba? 200? 215. Grabe. Yung in-order namin sa Andok. Ang laki. Ano yan? Cafe na pa. Na very size. 250 And I know when you're working as a hostess, they be tryna let you out late. But how late? Cause I'll be at the next place calling a date. Okay. And I know you think you're still on the